Hello guys, dito kami ngayon kasi bibili kami ng bagong Apple TV. Kasi yung dati naming Apple TV, nagluluko na. I think it's time to upgrade. Sa loob na si Bert. Sige, pasok ako guys. Okay, at saka TV4 at TV4K, ano yan? Isa ka din dyan. Pinaka-latest na yung ano 4K. Apple TV. Apple. So guys, ito ang kukunin namin. Ayan. Ikara, how much? 21. Ano ito na? 4K. Yan ba yan? 32, 4K. 4K wa. 4K. Kurek. Ba yung nilabas guys, hindi yun yung model na kailangan namin. Buti na lang chinek ni Bert. Ayan, kukuha ulit sila ng iba. Iris ka? Sa 4K na siya. Rock brand. Ang hindi kaya kasi naman siya intindihan. Ang hero ka hindi ka marunong ng Japanese eh. Anyway, good luck Bert. So, ayan guys. Nakakuha na kami. Hindi rin biro yung presyo. Medyo may kamahalan. But anyway. So, pauwi na kami ngayon guys. And for sure, excited yung mga bata sa bago nilang panunuuran. Thank you guys for watching. Mamaya pagdating namin sa bahay, we'll get a video of the unboxing ng Apple TV. Bye for now! Guys, finally we're home and I'm so excited to open this Apple TV 4K.
mag-show yung mga bata pagdating nila from school. Bago na yung aming Apple TV. Yay! Ay, kanaipan siya. Diyan kaya sa baba may saksak. Siri. Use Siri. You can dictate. You can dictate Tokyo. Tokyo. Wala naman. Tokyo. Okay, hold yung microphone. Tokyo. Tokyo. Enter mo na. Uy, Kasi naka-extend. Tokyo. Kasama yung internet. Ano na? Automatically download na. And your screen you can enjoy with the program. Okay, wait for the password.